Good news po sa yung mga pensioners kasi naglaog na po ang sa indang 13th month pension. So ito pong mga pensioners na ang date of contingency from 1 to 15, naglaog na po ang sa indang 13th month pension, and ito pong December pension in Dallas, December 1, 2022. And ito pong mga pensioners na ang date of contingency from 16 to 30 or last day of the month, naglaog naman po inikang December 2, 2022. So napaaga po ang sa tuyang pag-release ng 13th month pension. Kasabay po ni Sir Henry itong sa indang December pension. Kaya doble po doble. yung mga na-credit, yes po, sa mga bangko po nila. Date of contingency Date of po. contingency. Ano sabihin ka na date of contingency? Kung ang survivor pensioner ka po, may nagadan kang agum na miyembro po kang SSS, ang date of contingency po na tigimin dyan, so date of death. Okay. Oo. Sa disability naman, kung kasuarin ka po na balda, yun din po yan ang sa imong date of contingency. Ito naman sa retirement, kung kailan po nag-took effect ang sa imong retirement, or kung kasuarin ka na separate sa imong employer, kung kasuarin po sa pinaka-last mong hulog. So, hindi po yung magiging date of contingency mo. So, mag-check po ninda yan duman sa indang mga bank accounts. So, po through SSS website. So, mati-check po nindo dyan kung magkano po itong nai-release sa Indo and kailan po na-credit. And pwede din po kamo mag-check sa mga sa mga accredited banks kung saan po kamo naka-enroll. So, ang marireceive po ninda, Sir Henry, katumbas katong monthly pension na nakukuha ninda. So, halimbawa po, ang monthly pension ninda is nasa 10,000 pesos. So, another 10,000 pesos for the 13th month pension. So, doble po ang makukuha ngunyan na Disyembre. Yun na po yan, Sir Henry, so whole amount na nakukuha nila. Yes. Kumbaga, maagang pamasko po niyo kang SSS sa yung mga pensioners, kaya talagang kumbaga sagana ang mga ang Pasko kung sa yung mga pensioners. Once again, we're happy to inform all our pensioners na tig-release na po ang sa tuyong 13th month pension, including itong sa itong December pension. So, pwede po rin i-check sa itong mga bank accounts. And additional reminder na din po sa tuyong mga members at mga employers na mag-register na po sa tuyong SSS website, www.sss.gov.ph, and for more information and details, pwede po kamong mag-follow kan sa tuyong official Facebook page. I-search lang po ang Philippine Social Security System or SSS-PH.